Adton kung regular lang ang panahon, I mean walang crisis, actually itong mga field trips, itong mga educational tours, kabahagi ini ka, parte ini ito niya mga curriculum. Oho. Pero for now, dara nga may energy crisis tayo, may gera, may adaptahin ni sinisiri nga direktiba anay ha mga HEIs nga hira-hira mismo among themselves. They have to consolidate, they have to validate among themselves na talagang dapat kung pwede suspindi muna itong mga field trips nila given the crisis. In fact, yung reklamo tungkol sa Eastern Samar State University, particularly in Giwan Campus, kagad-agad ko tinawagan yung campus administrator natin doon, si Dr. Jared Celis, at sinabi niya, "Sir, may memorandum na po from the Office of the President ng university na minamanduan kami na i-suspend muna itong mga field trips." So yung nakareklamo na yun, ay na-actionan agad yun. Suspended po yung mga field trips nila ngayon sa Eastern Samar State University po. Okay. Saan sana or din ang biyahe, Director, hiningaton mga estudyante, tikanon tayo nihira? Waray ako paka-kuanhan particular, pero ano ba mapadtuon ta Cebu? Ano ba para Manila? Okay. Yeah, but given the current situation, ay talaga naman dapat Oho. suspend mo na yung mga ganong biyahe. O yun, oo. So, waray anay. So, din aton, aside dito, Sir Samar, ay mga eskwelahan na State University Colleges, negative na mga field trip, asidehan ka rin, Sir Samar. Parang ganon din ang napag-alaman namin, and then we are conducting now a survey kung anong mga schools pa ang may mga suspended ang kanilang educational tours given the situation. And we hope that all our schools in the region will have to observe. In fact, just the other day, may issuance ng ating Pangulo ng Republika na dapat may ano tayo, observe natin maigi dahil mayroon tayong, in fact, 1 year emergency, national energy emergency proclamation that will last up to September next year. So that's a 1 year emergency situation natin. Okay. So, well, ini nga mga concern, kaya daw ginihi mga mandatory, pero once nga may da mga sugadhin educational tour, dapat ba niig imuon nga mandatory, Director? Gawas ko, nga waray kita sugadhin nga emergency concern na Director. Part of the curriculum po yun. Kasi nga po, ngayon, ang trend nga sana sa actual situation na servants kung pwede nga, mas malaking percentage na ngayon yung on-the-job training rather than the theoretical aspect of the course or the program. That is now what is being encouraged. But given the situation now, kung sinusunod pa natin yung dating curriculum, mas lesser pa nga yun yung exposure sa on-the-job, yung mga trainings nila sa mga educational tours. Pero ngayon, dapat talaga i-suspend natin yan. Ayun. Yung pag-lift nito, yung suspension na Director sa mga ganitong activity, kung matanggal na ito natin emergency concern, Director? Yes po. In fact, yung emergency, ano lang naman natin, proclamation is good for 1 year, Sir Vince, di ba? Ayun, tama, oo. Sige, anyway. By the way, itong graduation na natin mga college student, saan yung Director? Kahit DepEd, hinihinay na hira. Baga, iton earliest ngayon na may graduation. I heard there's one from Northern Samar, Northern Samar, which will be having their commencement exercises by April 14. April 15. So yun ang mga medyo maaga-aga ngayon na mga graduation. But the instruction is, let it be very simple but meaningful. Okay, waray mga activity nga magawa sa eskwelahan or magbibiling in venue, Director? Ano? That is supposed to be the instructions now because of the situation. Ayun, okay. Mga pagsusulot itong tuga, Director, ano ba yun? Mandatory gyapon or dapat simple la kung uniform or ano? Ang sugadhan DepEd, ang instruction talaga nila is school uniform hanggat mare. But you know, sa ating mga tertiary, naging tradisyon talaga
minsan ang school nag-i-imponer servants na walang tuga. Oo. Ultimo ang parents at saka students lang nagproprotesta. No, this is once in a lifetime. We want to Correct. experience naman something na traditional. So that's what's happening actually on the ground, servants. So, tama. Kay at least But there is that na dapat talaga simple lang. Lalo na ngayon, people must understand, lalo na kahit kayo parents, talagang kahit kayo naghihirap niyan, talagang yung tradisyon na yan hanggat maaari, kung pwede muna natin isang tabi, that our situation now is really, we are in crisis. Ayun, sige. Director, marwa ko, busy ka, may meeting ka. Ay hatag ko at mensahe ay imo. Labi na nga dito naton mga eskwelahan, mga state university colleges, wari anay travel para maximize. Labi na naton nila abat niya ka Korean. Go ahead, Director. Salamat, Sir Vince. Sa imo paghatag na higayon, and then I appeal to all our publics, lalo na yung sa higher education institutions natin, na kung pwede po, obserbahan natin strictly yung mga measures, mga standards set forth given the situation right now. We are in a national energy emergency crisis, so we have to really do some adjustments, painful at those adjustments, but we cannot do otherwise but really to follow, because hindi lang tayo ang masasaktan dito. Buong bansa po at sangkatuhan maapektuhan po dito. So for our part, we have to do our share, yung parte natin sa higher education sector, yung mga educational tours, yung mga biyabiyahin ninyo kung pwede. I know yung iba, wala pa kasi yung crisis servants, mayroon na silang mga contracts, mayroon na silang mga tour operators na nakakontrata. I think they will also understand that or will understand you given the situation yung sa ngayon. So yun ho ang hinihiling natin, nag-aapila kami. We have to do some adjustments, sakripisyo. In fact, others are saying, paano na yung mga island resident students? Just like in Catbalogan, mayroong mga island municipalities na may mga estudyante pupunta pa sa city. I told the affected president, sabi ko, you have to do some adjustments also given the situation, and just give your report to us and we will act on it accordingly and favorably. Anyway, and then Director, Maximum Level Director, maraming salamat sa oras mong radio. Good morning. Thank you so much. Ingat kayo, Director, ha? Salamat. Thank you, Sir Vince, for this opportunity. Mabuhay ang Radio Bombo. Thank you so Maraming much. salamat po. Salamat.